Yo, what's up mga badiyan? Welcome back na naman sa ating YouTube channel. And for today's video mga badi ay mag-reaction video na naman ako mga badi sa One Piece episode 173 no mga badi ng One Piece mga badi. So ito dong 173 na episode mga bali, talagang bakbakan talaga daw to nila Kaido at Luffy mga bali. So final battle talaga to mga bali, no? So ngayon mga bali, i-reaction na naman natin sa mga bali, and I hope samahan nyo ako mga bali sa pag-watch mga bali, and let's start to watch. Let's go! So previous fight to mga bali, no? So previous fight to lang mga bali. Yan mga bali, lutong-luto talaga si Kaido nito mga bali sa previous fight. Talagang comedy talaga, naging comedy talaga to mga bali. Tawang-tawa si Luffy mga bali. Yan. Galit na siya. Here we go. Laban talaga. Oy, may nag-chat. Kailangan yan. Tawang-tawa talaga yung Luffy. Galit na shock si Kaido mga bali. The final battle talaga mga bali, no? This is the final battle talaga. Yung takbo ni Luffy, para talagang nasa King Koy ng kon. Ano bang King Koy? SpongeBob o ano? Murag libat to, no? Libat. Five gear full play. Wow. Wow. This is good. Let's go. Ayan. Affect. Talagang goma talaga, kaya talagang gawing goma talaga ni Luffy, no? Lahat mga baling. Lahat na yun ng lahat na kalaban niya. Goma. That kind of transformation. Zoan type. Zoan type talaga. Wala. Go! Wala, ito na. Matay Luffy. King Koy talaga mo mali, oh. Talagang yung kinagat niya. Wala, lakas. Muscle power. Grabe, kinain talaga siya ng Kaido mga bali. Ay, napakaka ni Luffy. Joga. Wala, pumunta siya sa kailaliman ni Kaido. Wala. Nilaroan niya lahat ng nasa laman ni Kaido mga baliw. Wag. Wag. Nabusog. Nabusog agad si Kaido. Nabusog siya mga baliw. Nabusog. Yan. Sumakit ang tiyan niya dahil nabusog siya, napanuhot. Ano? Bisaya yan mga baliw. Panuhot. Ano ba sa Tagalog yung panuhot? So yun mga baliw. Wow. Shock sila ng Mononosuke. Wow.
Kaido. Ah, lumutang sa katabaan. Lumutang si Kaido mawali sa katabaan. Oh no. Kawawang dragon. Kawawang dragon daw mawali. Tawang-tawa talaga si ano. Tawang-tawa talaga si Luffy mawali. Mm. Mm. Wala. Mm. Ang kamay niya lumabas sa mata ni Kaido. Grabe talaga yung power yung. Mm. Shock na shock talaga to si Kaido talaga. Oh. Kasi nakayang gawin niya ni Luffy ng ganyan. Naubusan ng hangin si Luffy. Oh. Parang balon lang. Pupunta na sa Momonosuke. Wow. Gandang laban talaga ito mga buddy. Oh. Ito talagang magandang laban mga buddy. Bukod kanila ni itong anak ni Big Mom mga buddy. Nalimutan ko anong pangalan niya mga buddy. Lumaki siya. Lumaki siya. Lumaki siya, lumaki siya. Lumaki siya. Lumaki siya mga buddy, lumaki. Oh no. Susuntukin niya si Kaido. Hindi pala, kinagat pala siya. Tama, kinagat pala siya mga buddy dito. Kasi sa manga talagang kinagat siya. Ala. Bag, sinuntok. Lalaroan siya. Jumping rope mga. Jumping rope. Parang jumping rope mga baleno. Jump rope lagi. Tama. Ala. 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 Bag. Gitu. Sa mukhang Luffy. Unforgettable. Ay, talagang fight talaga ito mga baliw. Lakas tumakbo. Parang Tom and Jerry mga bali. Parang Tom and Jerry lang talaga ang kanyang effects mga bali. Tom and Jerry. Begin. Shock silang lahat. Ito na naman si Luffy. Oh. Wala. Uy, matay. Oh no. Aatake na. Lakas na no. Lakas ng haki mga badi. So sorry kung maingay mga badi no. Kasi may nagkakantahan at nagkuhan dito mga badi ng motor mga badi. So kang Luffy. Talagang king queen naman talaga tong anime mga badi no. Talagang napaka-joke ng moment mga badi. Napaka-comedy. Yan, comedy mga badi. Napaka-comedy.
Ah. Ah. Comic trip. Ilan di siya talaga nasasaktan na hindi na nagkabukol lang. Interesting show talaga kay Kaido. Talagang laban talagang gusto ni Kaido. Galit na si Luffy. Lo, na out of limit na si Luffy. Naglupay-pay talaga siya mga baliw. Ito yung lupay-pay na talaga siya mga baliw. Limit niya. Pero babalik naman to mga baliw. Nasaktan si Kaido. Nagka-limit na lumabas na talagang limitasyon ni Kaido din. Nawala na si Luffy ng gana. Wow. Die in peace. Sakit naman nun. Die in peace. Hindi papayag si Luffy nun. Nalaban talaga to. Wala. Lalaban pa si Luffy. Hala, may nag-chat na naman. Hala. Galit na si Luffy, galit na siya. Ito na. It's not over yet. It's show time. Yan. Kapag kita ni Luffy talaga. Tama. Yung bata. At mga kasama niya. Kasama talaga si Pedro. Tawang-tawa si Kaido. You die. Naku, eto na. Ayos. Ayos ano. Napakagas nga ba dito na yan? Wow. Parang balod lang mga badin, no? Parang dagat, ginawa yung dagat ang kan. Hello. Tawang-tawa lang siya mga badin, no? Bumitel siya mga badin, no? Ouch. Parang siyang bata nito mga baliw. Na hindi nasasaktan ba? Gomang-goma talaga mga baliw. Pisat na. Bounce. Tumalon din si Kaido. Gumulong niya. Ayos. Kapa nito ng bali. Sobrang ayos mga bali. Ito na. Clock. Naguguluhan na talaga si Kaido mga bali. They have something like this.
Ngayon pa lang sila kapag laban ng ganitong kuan mga buddy. So, one type. Oh. uh, uh, counter blow. Oh. Hello. Boom. Sakit nun mga buddy. Ito na naman. Yung iikot ata siya nito mga buddy. Iikot ata siya nito. Iikot ata siya nito mga buddy. Iikot. No. Iikot siya habang susuntok. Ito talaga. Ito. Baka ito yung mga buddy. Ay. Kuha ko ba? Tama ko. Yan. May kasamang haki. Ang mukha ni Idol mga buddy. Talagang sa pool talaga. Bigan. Shock sila. Lakas mga buddy. Talagang nabunog talaga si Kaido. Isang suntok lang. Oh. Isang suntok lang, no? This is one. Ayan ang gumalaw ni Kaido. Nashock pa si Kaido. Who the hell are you? Napatanong talaga si Kano. I'm me. Notice na talaga ni Sunisha mga buddy, na meron tayo si Joy Boy. Wow, siya talaga nang hinihintay. I surprise you. Hindi talaga sila gawa. So, to be continue na naman. Ay, nako. So, yun mga buddy, ang Kaido versus Luffy, the final battle mga buddy, no? So, hindi pala 1073, so 1072 pala mga buddy. So, sorry if I'm wrong mga buddy. So, I hope you enjoy. Nakasama ako na nag-watch ng episode ng One Piece mga buddy. And I hope nandyan pa rin kayo mga buddy sa next episode or sa next reaction ko na naman mga buddy. So, comment kayo kung anong music video na pwede nating i-react. So, sabay nating i-react mga buddy. So, yun mga buddy, and I hope you enjoy this vlog, and don't forget na mag-subscribe and mag-support sa amin mga buddy, and everything you do it with love. Bye!